So bago natin simulan ay check muna natin lahat. Tanggalin muna natin itong mga ito at saka ito. Ayan. Kasi magre-rewirings ako, palitan ko ng mas makapal na wire yung para sa horn, compact horn. Para to sa mga gustong magtipid. So tara, kalasin ko muna itong balikan ko na. Kalasin ko lang lahat. So nakalas na natin lahat na. Ito, nakaabang na ako, makikita nyo. Ito papunta sa positive ng compact horn. Ito naman papunta sa switch. Pero gagawin ko itong battery operated at saka mini driving ko, ililipat ko ng pwesto, hindi na dito, para lumuwag dito sa harapan. So although malinis naman, ganyan siya, ayos naman yung wireless, kaya lang baguhin ko ito, papalitan ko ng pag-apang kasi manipis masyado yung nilagay ko para sa negative So kalasin ko. Ito yung pag-apang ko sa negative wire. Mapapansin nyo, napakanipis niya. Kung dalawang compact horn yung maghahati dyan, hindi natutunog na maayos. Ngayon, ang ipapalit ko ay ito, yung kung gaano siya kakapal. Yan. So ito na papakita yung wirings, no? Pag-apang ito. Pag-apang ako dyan, papunta sa harap. So tara. So baka magtaka kayo bakit dalawang set ng negative yung pinagapang ko, tapos dalawang set ng positive yung pinagapang ko. Ito positive po ito. Tig-isa sila ng fuse wire. Yung isa para sa compact horn, yung isa para sa battery operated at saka sa mga accessories. Bakit? Kasi once na pumalya yung compact horn, at least meron pa rin ako mga accessories. Ngayon, pag pumalya naman itong mga accessories or headlight, meron pa lang compact horn. So madali ko silang matitrace kung saan ako magkakaroon ng current shortage, which is never pa naman nangyayari sa akin ever since. Pero syempre for safety purpose na rin. Then sa negative naman, kung mapapansin nyo, dalawa rin yung negative wire ko na makapal. Kasi yung isa para sa power up lines ni Sir Kabekis. Ito direct sa body ground, and then dito ko na rin i-connecta yung negative ng headlight, negative ng MdL, negative ng battery operated, negative ng charger, etc. Tapos ito naman solo negative lang ito ng compact horn at saka ng stock horn, para hindi sila nag-aagawan ng kukunan, hindi kagaya sa iba na isang kuryente yung pinagkukunan. So yan, organize ko lang muna, no? Balikan ko kayo.